Pira kamay sana, pira kamay. Hindi pa lang kasmado eh. So every 4,000 kilometers bago magpalit. Pag ito yung gamitin natin na langis na tropa mo. Gusto ko ng brake. Minastakap talaga. Ano mo, maitim na ba? Ay, ba? Madilaw pa mga tropa. Ayan. Brake na rin. Maraming maintenance ni Raptor na pula eh. Yo, magandang tanghali mga tropa. So, nandito na pala tayo sa may Guanzon. At ipapa-check up pala natin si Raptor na pula. Tapos sabay maintenance na rin mga tropa. Dahil magpapalit tayo ng oil cell dun sa may shock. So nag-aantay lang tayo ng job order. Nag 12,000 na sa Daris. Sabay tune up na rin nan. Ayun. Sabay tune up na rin mga tropa. Tapos change oil na rin. So ito pala yung gagamitin nating langis. So every 4,000 kilometers bago magpalit. Pag ito yung gamitin natin na langis mga tropa, no. Susubukan natin to para matagal bago tayo mag-change. Kasi yung 12,000 kilometers na yun, sir, no? every 1,000. Hindi po, yung ano niya, total kilometer. 12,200 hindi po yata. 12,000. So yun yung mga ipapagawa natin kay Raptor na pala mga tropa, no? Papalit tayo ng oil cell, tune up, change oil. Tapos papa-check up natin yung brake sa harapan kasi parang feeling ko stuck up siya eh. So yun yung mga papagawa natin. So maintenance to mga tropa kay Raptor na pula. Hindi, ma'am. Kasi pinanaglag. Parang feeling ko kasi stuck up siya eh. Stuck up nga. Stuck up talaga. Yan lang kayo bumalik. Patay. Yun, isa pa yan, papagawa natin na stuck up. Yan lang kayo bumalik. Alright mga tropa, so update tayo mamaya pagka matapos ng may set up lahat ng mga gagawin. Alright, so antayin lang natin yung job order dun kay ma'am. So pagawa tayo ng job order. Alright, so kita tayo mamaya mga tropa. Pagawa yata kayo ah. Ayun na. Uy, shout out sa kanila tropa. Buto pa sila natapos na eh. Bigyan na lang natin sila ng sticker. Maroon pala ako dito. Bakos ko na. Ayun. Saan ka pala kaya? Maganda ka, sir? Ha? Maganda. Anda? San Sanda? Ano, ay, puro kami awini. Taga kon lang ako marimpay. Laban ka siya, sir. Yeah. Ito Anda pala to. Yun, shout out sa mga tropa natin from Anda. Dito talaga kayo nagpapagawa? Uwi na. Uwi na. Ingat, ingat. Alright mga tropa, so ito na pala yung mga pyesa na ipapakabit natin kay Raptor na pula. So bibigyan na lang natin ito kay Sir Aris. So mayroon tayo dito oil cell, tapos spark plug, tapos ito bagong langis na ipapakabit natin. So ito ay 10W-30SL. So ito ay pang 4,000 kilometers na. So matagal bago tayo hindi magpalit ng langis. Parang bago yata ito, Sara. Fully synthetic yan. Kasi yung dati yung ginagamit ko Ready lang. every 1,000 yun, di ba?
Every 1,000 kilometers. Oh, ito na pala yung stock na. Brake. Dumi na. Stock up talaga. Mamaya na yan. Ito muna tayo sa ano. Kasi yung dating ginagamit natin mga tropa, every 1,000 kailangan mong magpalit. So ito, sinabi sa akin ni ma'am kanina, every 4,000 kilometers bago tayo magpalit ng langis. Kung ito yung gagamitin natin. Alright. Uy, shock oil cell. Para mapatulog na ng maayos. Sir? Para mapatulog na ng matagal-tagal. Ay, oo. Tignan ko yung maitim na ba? Ay, hindi pa. Wala. Madilaw pa mga tropa. Oh. So yan yung ano, yung dating langit. So bali lahat pala ng nagastos natin is 1,140 plus 790 din sa oil cell. Kasama na yung labor dun lahat-lahat. So parang kulang-kulang 2,000 mga tropa. Ganun talaga pag may motor ka. Kung aalagaan mo, eh kakastos ka talaga. Wag yung parang ngayon April Fools saka na lang. Dadagdagan gastos mo nun. Pag may naramdaman kang kakaiba, gawin mo na kaagad. Pagkakit mo na kaagad. Oo, para hindi na lumaki yung sira. Lumala. Kasi pag pinabayaan mo to, wala. Mas lalaki yung sira. Napansin ko kasi naglalangis na dito. Sabi ko, patay yata, oil seal yata to, sabi ko. May takip naman. Uy, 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 uy. Wala. Kahit may cover pala, napapasukan din ng dumi na. Oh, sir. Kahit sabihin natin na may cover siyang ganito mga tropa, napapasukan din ng dumi. Pira kamay sana, pira kamay. Hindi pa lang kasmado eh. Wala, sir. Wala pa. Uy. Uy. Uy, uy, uy. Paano kaya sir kung medyo patigasin yung jack? Yeah. Patigasin natin lang kunti yung jack. Dadagdagan ko na lang yung ano niya. Yung langis na ilalagay natin. Ay, para tumigas siya. Kasi pag malambot masyado, para sa ano. Pero yung sa kasi, masyado malambot. Oo. May sukat talaga ang ano yan, sir. At May sukat talaga yung langis na nilalagay dyan. Hindi basta lagay lang na ano. kaya pala. Sa mga nagtatanong pala kung magkano nagastos natin dito sa oil cell, itong piyesa pa lang is 790 na mga tropa. So may nagko-comment pala sa akin na bakit hindi raw ako kumanong 50 pesos yata yun. Mura naman, ano. Kung dating kasi sa aking motor mga tropa, ayaw kong tipirin. Alam niyo kung bakit? Kasi once na yung mga piyesa na yung parang Pabalik-balik. mumurahin mo lang,
Baka wala pang isang araw eh kapalit na naman tayo. So nadala na ako sa nadala na ako sa gastos na ganyan eh. So, mas mainam lang original yung ilalagay natin. At least alam natin na magtatagal talaga. Pero hindi ko naman sinasabi na lahat ng aftermarket eh mahinang klase ah. Unahan ko na kayo. Pero pagdating kasi sa motor ko, gusto ko kasi yung mga original pa rin yung papakabit ko mga tropa. So siyempre kanya-kanyang hilig tayo eh. Kanya-kanyang decision tayo sa buhay. April Fools yan. Di bali lang mahal mga tropa yung papakabit natin. At least importante sigurado. Sigurado yung pyesa. Sa wakas natapos din yung shock mga tropa. Susunod naman yung brake. Stuck up eh. Ano kaya nangyayari? Ba't nag-stuck up lagi sir? Parang feeling ko stuck up. Sabi ko nga stuck up ko talaga. Hindi kaya napasukan ng dun eh. Kinakalawang dito. Sa loob. Itong pinaka Ayan. brake arm. Ay, kinalawang sa kanya. Kinakalawang kasi. Ayan. Pero kaya kumakapit talaga siya ng Kailangan dapat pala lagyan ng kurasa. dapat nalalagyan rin ng grasa yan. Yung dahilan mga tropa kaya nag-stack up yung preno niya sa harapan. Kinalawang na yung pin saka sa loob. Kalawang na rin, no? Sobrang tagal din naman na mga tropa na hindi nababaklas to. So ito yung mga isang dahilan kung bakit kailangan natin ng maintenance. Ano saan? Alright mga tropa, no? So natapos na yung shock saka yung brake. Yun, no? Paikot nga. Ayan, dito na siya stack up mga tropa. Yung lambot. Yun, natapos na yung shock saka yung brake. Tapos ito na lang yung gagawin ni sir. Tularis, tune up na lang saka change oil. Tapos palit na lang ng spark plug. So mga major problem na lang yan. Minor na lang, minor. Inuna yung Kasi medyo- ito na yung pinaka-main talaga ng bakit natin pinagawa to. Yung shock talaga mga tropa. Saka yung brake na rin. Grabing maintenance ni Raptor na pula eh.
Alright mga tropa. So itong pagpapatune up pala every 4,000 kilometers. Tama ba sa? Opo. Every 4,000 kilometers yung pagpapatune up. Kailangan mong i-adjust yung valve Ah. clearance niya. Kaya yung mga nagko-comment pala sa vlog ko na malagitik daw yung sa makina, baka kailangan nyo na siguro magpa-tune up. Malamang. Malamang, sir. Kasi marami nagtatanong sa akin, malagitik daw kakakuha lang daw doon mga Bago pa. bago pa. Yan, kasi kailangan talagang ipa-adjust mo yan kahit bago pa yung motor mo. May tendency kasing lumuwag agad yung valve clearance niyan. Lalo na kung nasa under break-in ano ka. O, nasa break-in Period ka pa lang. Talagang magbabago ang andar ng motor mo kasi habang binibreak-in mo yan, talagang magbabago ang takbo ng motor mo, yung andar niya. Pero so far naman dito sa Alaga ko, sir, hindi naman nagkaganon. Pero may tendency talaga na May magkaganon. tendency na magkaganon, sir, lalo yung mga bago. Lalo yung mga bago. Ay. So yun mga tropa, no, nalaman nyo na kahit na bago pa lang yung motor nyo, once na nag-ingay na yung sa makina, Maririnig. kailangan nyo nang ipa-check up sa kasa para ma-adjust yung valve clearance. Kasi yun lang naman yung lalagitik dyan eh. Depende na lang kung napatuyuan nyo ng langis. Naman pinapa-adjust kung saan. Oo, yun. Ito talaga may tamang sukat, may tamang ano yan, may Tamang clearance. Clearance yan, hindi basta. So ito pala ang pagpapatune up mga tropa. May vlog na pala tayo about dyan. Sa mga previous vlog ko, ilalagay ko na lang dyan sa description para yun na lang yung mapanood nyo mga tropa. Kasi ito naipakita na sa atin na sa Aris yung timing, yung clearance, lahat na naipakita na to eh. Balikan na lang, sir, ano? So balikan nyo na lang yung vlog ko about doon. Tapos sa paglalagay naman ng kwan mga tropa ng spark plug, kahit naman kayo kayang-kaya yung gawin yun. Kahit bata alam gawin yun eh. Kaya hindi na natin papagkita yon. Tapos dagdag ko na lang mga tropa, no? Ito yung ilalagay natin na langis ngayon mga tropa, bago. Pro Honda Premium. Ang kwan nito nasa 4,000 kilometers bago tayo nagpalit ng langis. Fully synthetic mga tropa. Alright. Ito yung mga pinakabit natin kay Raptor na pula. So dito na siguro matatapos ko vlog natin mga tropa. At ingat tayong lahat and God bless. Ayan yung timing ng mga tropa. Para makita nyo ulit. Timing tapos dito. Center. Ayun, naka letter T. Ang laking letter T. Parang kita, ewan ko lang. Tapos ano yung clearance na, sir? 0.08 at saka 0.12, sir, sa ano, yung intake mo 0.08. 0.08 sa intake. Sir. Tapos sa exhaust, Exhaust 0.12. 0.12. Ayun. Yun, sir, ang tamang clearance Yun niya. yung tamang clearance ng valve. Alright, so dito na matatapos kong vlog natin mga tropa. So ingat tayong lahat ng God bless po. See you sa biyahe bukas. Salamat, Sir Aris, ha?